Inihahandog ng What's Viral Today ang mga pinaka-misteryosong lugar sa mundo. Ikalabing-tatlo, Old Faithful Yellowstone National Park. Ang Old Faithful ay isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa mundo. Ito ay matatagpuan sa Yellowstone National Park. Ang Yellowstone National Park ay malaki. Ito ay binubuo ng 3,472 square miles. Sa sobrang laki ng park na ito, sinakop na ito ng tatlong estado, kabilang na ang Wyoming, Montana at Idaho. May limang pasukan at limang nakatakdang lugar din para sa mga bisita ang park na ito. Milyon-milyong katao mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang bumibisita dito taon-taon dahil lang sa natatangi nitong ganda. Sa tuwing pumuputok ang Old Faithful, kayang sumalok nito ng 3,700 hanggang 8,400 na galon ng kumukulong tubig. Tumitilamsig ang tubig mula sa 106 hanggang 185 feet at tumatagal ito ng isa hanggang limang minuto. Pumuputok ito hanggang 21 hanggang 23 beses sa loob lamang ng isang araw at ang nangyayari dito kadalasan isang beses kada oras may dalawang bagay na gustong malaman ng mga siyentipiko una kung bakit ito naglalabas ng sobrang daming kumukulong tubig pangalawa kung bakit ito pumuputok kada oras na para bang nakasunod dito sa orasan ikalabing dalawa, pamukkale sa Turkey. Ang salitang pamukkale sa lingwaheng Turkish ay nangangahulugang cotton castle, kung kaya't makikita sa larawang ito ang mga natural at hindi gawang tao na hagdan-hagdan. Kada hagdan ay puno ng tubig na kung tutuusin ay yelo na dahil ito ay tumigas na. Maraming mga siyentipiko na naniniwala na ang mga hagdan hagdan ito ay gawa sa bato. Hindi naman nila ito makumpirma dahil wala pa silang sapat na ebidensya na nalikom o nakuha. Ang pamok ay isang sikat na puok pasyalan sa Turkey. Hindi lang dahil sa ganda nito, ngunit pati na rin sa misteryong nakabalot dito. Ikalabing isa, Surtsey Volcanic Island sa Iceland. Bago mag-1963, kung kukunan mo ng litrato ang isang partikular na parteng ito ng dagat, wala kang ibang makukuhanan kung hindi ang tubig lamang. Sa ilalim ng tubig ay may isang bulkan na hindi lumilitaw. Ngunit, nung pumotok ang bulkan ito noong 1963 din, tila ba may lumabas na isang maliit na isla at kailanman ay hindi na nawala. Gustong pag-aralan ng mga siyentipiko kung ang maliit na islang ito ay bahagi ng bulkan o kung hindi naman, gusto rin nilang pag-aralan kung bakit o papaano ito bigla na lang lumabas o lumitaw. Wala pang konkretong ebidensya o paliwanag o tungkol dito. Ikasampu, Shiprock sa New Mexico Ang Shiprock ay matatagpuan sa isang disyerto sa Mexico. Hindi ka makakakita ng ganito sa iba pang disyerto sa ibang bansa. Sinimulan ng mga siyentipiko ang pag-aaral sa kadahilanan kung bakit may isang napakalaking tipak ng bato sa gitna ng disyerto. Ngunit hindi pa rin nila ito natutukoy. Ikasham, the skeleton Lake sa Rupkind, Uttarakhand, India. May isang lugar sa India na parabang pinaulanan ng mga kalansay. Ang unang taong nakadiskubre ng mga kalansay na ito ay isang Briton. Natagpuan ng mga naon ng butong ito noong 1940. Sa tuwing matutunaw ang yelo, mas marami pang kalansay ang lumalabas. May mga taong naniniwala na ang kalansay na ito ay ang mga sundalong Japones na lumaban noong gera. Wala namang ebidensyang ito ang pinagmulan ng mga kalansay. Patuloy pa rin pinag-aaralan ng mga mananaliksik ang pinanggagalingan ng mga kalansay na ito. Ikawalo, The Eye of Africa sa si Mauritania ang Eye of Africa ay isang estrukturang may hawig sa mata ng bagyo. Ito ay matatagpuan sa Mauritania, isang malaking bansa sa silangang Africa. Ang kakaiba dito ay hindi ito gawa ng tao. Walang nakakaalam kung saan galing ang hugis na tila bang nakaukit sa lupa dahil ito ay hindi isang pangkaraniwang formasyon ng bato. Ito ay kakaiba at hindi pa rin matukoy ng mga siyentipiko ang dahilan sa pagbuon nito kailangan muli nating hintayin ang pagdiskubre ng mga siyentipiko rito bago natin malaman ang tunay na dahilan sa likod ng Eye of Africa ito sa Mauritania. Ikapito, Blood Falls sa Antarctica. May isang glacier sa Antarctica na kung saan may tubig na kulay pula at animoy dugo ay patuloy na umaagos. Marami na ring mga pananaliksik ng mga siyentipiko ang ginawa tungkol dito, ngunit sa kasamaang palad, wala pang nakakatukoy kung ano ang dahilan sa likod nito. Ang iba pang mga siyentipiko ay naniniwalang sagana sa bakal o may bakal sa ilalim ng tubig kung kaya't nagiging pula ang kulay ng tubig. Ang iba naman ay naniniwalang may iba pang reaksyon sa pagitan ng dalawang kemikal na hindi nakikita ng mata ang nagiging dahilan kung bakit ito nagiging kulay pula. Maaring matagalan pa ang mga tao para mabigyan ng konkretong sagot, ngunit habang naghihintay, maganda namang tingnan ang kulay pulang tubig sa Antarctica. Ikaanim, Relampago del Catatumbo sa Ologa, Venezuela. Ang minsanang pagkidlat ay masasabing normal, ngunit ang pagkidlat sa oras ng liwanag at ang pagkidlat sa iisang spesipikong lugar lang ay hindi na normal. Ang lugar na ito ay maroong pinakamaraming kidlat kaysa sa ano pang lugar sa buong mundo. Wala pang eksplanasyon na paliwanag ang natatalakay o natutukoy ukol dito. May mga siyentipiko pa rin sinusubukan pag-aralan ang dahilan kung bakit napakaraming kidlat ang nangyayari dito sa isang bagsak lamang. Ikalima, Eternal Flame Falls sa Orchard Park, New York. May isang talon sa New York na parabang may itinatagong apoy sa likod nito. Ito ay parang imposible dahil kung iisipin, tubig ang kalaban ng apoy dahil tubig lang ang makakapagpatay sa apoy. Napag-aralan naman na ito ng mga siyentipiko. May natural daw na gas sa ilalim ng talon. May mga oras na namamatay ang apoy dahil sa tubig. Ngunit nang dahil sa natural na gas na ito, agad-agad din itong nasisindihan at bumubukas uli. Ang talon na ito ay naging isang sikat na pook pasyalan na rin sa New York. Mahilig magpakuha ng litrato ang mga taong bumibisita dito. Isa rin sa mga ginagawa nila dito ay ang panonood sa apoy na mawala at masindihang muli. Ikaapat, Racetrack Playa sa Death Valley, California. Ang Death Valley ay isa sa pinakamainit na lugar sa buong mundo. May isang klasing bato daw ang makikita rito at wala rin nakakaalam ng tunay na dahilan kung bakit ang bato ay gumagalaw ng sarili niya. Hindi naman tumitigil ang mga siyentipiko na subukang alamin ang dahilan kung bakit ang batong ito ay kusang gumagalaw. Ang mga siyentipiko na mismo ang nagsabi na hindi sila susuko, malaman lang nila ang dahilan. Habang pinaniniwalaan naman ng ibang tao na isa itong misteryo na hindi na kailanman mareresolba. Ikatlo, Long Year Bien, sa Norway. Ang lugar na ito ay sadyang nakakamangha at ibang-iba ito sa iba pang mga kakaibang lugar sa mundo. Hindi kailanman lumulubog ang araw dito sa pagitan ng ikadalawang po ng Abril at ikadalawang ng Agosto taon-taon. Lagi lang maliwanag dito o di kaya ay makulimlim. Matagal na rin sinusubukang alamin ng mga astronomo ang dahilan kung bakit ito ganito. Ang sabi naman ng mga naninirahan sa maliit na bayang ito, sadyang masasanay ka na lang talaga sa ganitong kalagayan ng liwanag. Ang sabi naman ng mga turistang bumibisita dito, sadyang hindi ka raw talaga masasanay sa ganitong kalagayan, kung kaya't sila ay nahihirapan ding matulog. Ito ang lugar sa buong mundo kung saan ang araw ay hindi lumulubog sa talagang parabang nakatakdang panahon. Ikalawa, the Moraki boulders sa New Zealand. Ang dalawang malalaking batong ito ay nakakalat lamang sa isang beach sa New Zealand. Ang mga batong ito ay nabuo ilang milyong taon na ang nakalipas sa seafloor. Ang pinagmulan ng mga malalaking batong ito at ang dahilan kung bakit mayroon itong mga basag ay patuloy pa rin inaaral ng mga siyentipiko hanggang ngayon. Iba naman ang paniniwala ng mga tao dito. Ito raw ay mga malalaking bato na sadyang nanggaling lang sa iba't ibang mga lugar. Hanggat hindi pa nadidiskubre ng mga siyentipiko ang tunay na dahilan at pinanggalingan ng mga batong ito, tiyak na patuloy pa rin tayong mag-iisip ukol dito. Ika-isa, Magnetic Hills sa Moncton, New Brunswick. Sa tuwing may mga sasakyan sa Magnetic Hill, tuluyan itong umaandar paakyat kahit na ang makina ay nakapatay. Kung ikaw ay maglalagay ng mga piraso ng bakal sa lapag ng Magnetic Hill, kusa rin itong gagalaw o aandar pataas. Dahil ito sa puwersa ng magnet na mayroon ang Magnetic Hill. Matagal nang pinag-aaralan ng mga mananaliksik kung bakit o papaano ito nangyayari simula pa noong 1930, ngunit hindi pa rin nila natutukoy ang tunay na dahilan. Simula nang madiskubre ang Magnetic Hill, naging isang sikat na puok pasyalan na ito. Masyadang natutuwa ang mga tao kung kaya't sumikat ang lugar na ito. Mayroon ding isang Magnetic Hill sa India at sila lang ang dalawang Magnetic Hill sa buong mundo.